So, ayun na nga, no? Kita nyo naman. May bago tayong i-unbox. Gaming chair. So, ayun na. Masyadong malaki. Hindi tayo kasi sa frame. So, simulan natin ang ating unboxing. Uy! Oh my God! So, ano ba ito sisimulan ito? Napakalaki naman kasi nito. Excited na ako para sa aking gaming chair. Lakas baka akin. Pero totoo hindi sa akin to. Pa-unbox lang. Nanghiram lang tayo ng i-unbox. Ito yun. Yun! Tapos tayo sa kanan. So, unang bumuhad sa atin ay ang assembly manual. Assembly manual. Masyadong maliwanag yung ilaw natin. Yan. Kasama natin para nakikita nyo yung laman ng assembly manual. Yan. Sa loob, merong... Wow, ang ganda ng picture ng pagka-print nila ng manual. Kita nyo naman, di ba? Mamaya na yan. Tapos may naka-plastic dito. Ayos yung pagkaka-plastic parang binili lang sa Divisoria. Ano ba tong parts na ito? Parang galing sa Divisoria lang. Tingnan natin. Mamaya natin buksan. Yan, napag natin. So, ito na. Natin pinakahihintay. Ito ang kanyang tayo matanggal. Yun. So, ito yung mismo kukuha. Dito mo nilalapat yung pwet mo. Matambo ang pwet mo. Sige. Naalala ko sa kulay nito yung yung Monami na candy. Masarap. Strawberry cream. Tapos meron din ito yata yung sa ilalim. Yung pang-adjust na. Ito nga yun. So, mechanism pang-adjust. Tapos, meron din ito, malaking shuriken. Binigayan ni Naruto. Ito yung paa niya. Paa. Kita niyo ba? Tapos may extra carton. Ito. Ito, pinamahan yung GoPro natin. Medyo adjust natin konti. Yan. Nabago yung angulo ng camera natin. Yan. Tapos, ito yung armrest. Ito armrest. Then we have the mga ulan. Parang mga support cushion, lumbar, or kung ano man tawag na dito. Uy, malambot na. Malambot siya. So yung isang armrest, hindi siya nakabalot ng hindi nakabalot ng bubble wrap yung isang armrest. Kaya medyo dirty na yung kulay. Dirty ito, dirty. Bakit ganun? Medyo inaalikabok na tong isang to. Saan galing to, Panther? Yung totoo. Parang gamit na to Oo, tingnan mo. Tingnan nyo. Medyo alikabokin na to. Mukha siyang gamit. Kasi hindi siya nakabalot. Asan na yung isang Patingin niya ako ng isa. Itong isa, ito yung nakabalot ng papel. Ng plastic. Nakabalot ng plastic. Well, ganyan din naman. Pero ang alikabok niya, parang na-impact to sa may stock room ng Uber ng matagal na panahon. Pero bakit may pre-order pa sila kung ganun? May nakastock naman pala. Looking at the quality, parang minadali masyado yung pagkakabit ng synthetic leather. Hindi siya ganun kapulido para sa akin. Pero pwede na. So ito na yung pinaka ng back. Yan. So, ang likabok. Ano ba yan? Tapos meron dito, ito pa. Hindi ko alam kung anong tawag. T-support. Tsaka ba't parang baluktot? Baluktot ba talaga yun? Okay, sige. So yan yan guys. So stay tuned. Bubuhay natin to.
downside na nakikita ko dito. Negative side is itong part na to. Yan. Kasi hindi siya bumabalik. Yan o. Kailangan po siyang itulak para bumalik. Tapos ganyan nga yung ginagawa mo palagi. Kakaganyan mo. Pwedeng masira yung side. Yan. Dito natin para mas naiipit kasi neto, naiipit neto. Yung part na to. Yan. Subukan natin yung massager. Sabihin ko sana vibrator kaso masama. Pakinggan. Pagka plug in mo na ito, automatic magagana na siya. Yan. So, nadidinig nyo naman siya. Hindi nyo lang nakikita. Basta nagbabibrate siya. Masarap siya sa likod.